Ride to CALACA Batangas. Ang destinasyon natin ngayon ay papuntang CALACA Batangas. Mula Santo Domingo, Quezon City, dadaan tayo ng Aguinaldo Highway, Cavite at Tagaytay Talisay Road. Ito yung matarik at bitukang manok papuntang Taal. Aalamin natin kung maayos na ba ang Talisay pagkatapos ng pagsabog ng bulkang Taal noong January 12, 2020. Dahil ito yung lugar na talagang inulan ng makapal na buhangin mula sa sumabog na bulkan. Sundan nyo kami sa pamamagitan ng panonood sa bidyong ito. Tara na mga katrip! Pag tayo dadaan dito sa Tagaytay Talisay Road, siguraduhin maayos ang preno ng motor ninyo dahil matarik ito at maraming kurbada at dapat huwag gawing karerahan ang kalsadang ito dahil mapanganib. Ginawa itong Tagaytay Talisay Road noong 1945. Track road pa lang ito at mahirap daanan noon, pero ngayon maganda na ito at paborito itong pasyalan ng mga riders. Mayroon itong 11.6 km na haba at may 10 U-shape na kurbada. Delikado din dito dumaan pag malakas ang ulan dahil may mga nagaganap din dito na mga landslide na may mga kasamang mga malalaking bato. Ginawa ito ng mga taga 127th Engineering Battalion noong 1945.
makikita natin ang lake ng Taal mula rito sa may bandang taas bago bumaba ng Talisay Road. Napakagandang tanawin. Sa kasamaang palad, mga katrip, nawalan ng headlight ang ating motor at kailangan nating ipaayos ito pagdating sa Talisay dahil kailangan natin na naka-on ang ating headlight upang mapansin tayo ng mga makakasalubong natin dahil maraming kurbada rito. Kailangan pa nating maghanap ng marunong sa electrical ng motor. Yung ibang shop kasi hindi daw sila marunong sa pag-aayos ng ilaw. At bamuti na lang may nagturo sa atin na may isang tao daw dito na alam ayusin ang mga ganitong problema. Mukhang nakarecover na ang Talisay simula ng pagsabog ng Bulkang Taal. Ngunit sa kasamaang palad, pumalit naman ang pandemya sa buong mundo at ito ang pangalawang dagok sa kanila. Mula Talisay, dito naman tayo lulusot sa Laurel Canyon Woods Road papuntang Diokno Highway o Payapa Roads. Tagos naman ng Madalumot Road papuntang CALACA Batangas. Paahon naman ito at halos di na makaakyat ang aking sea lover.
Nandito na tayo sa CALACA. Napapansin natin na may mga checkpoint tayong mga nadadaanan pero wala namang naninita o humarang sa amin. Kaya diretso lang tayo mga katrip at papahinga na papuntang dagat naman. Tinutulungan ako sa ulo, pinanood lang ko. Bakit ba? Lahat na ako na sa bayan. Sa amin na, sa amin. Diretso luto mo na.